Leia. So today's video, pag-uusapan natin ang step-by-step process ng PNPKI online application. So, simulan na natin. Para makapagsimulan tayo, kailangan natin ng soft copy of passport size ID picture, ang ating electronic signature, at of course, ang form na kailangan nating i-fill up. Kung wala tayong mga passport size ID picture na soft copy, pwede naman tayong kumuha ng picture gamit ang ating mga smartphones, pero make sure na nasa high resolution siya at clear ang pagkuha. Okay, so now let us create our passport photos. So, paano natin gagawing passport size ang ating mga picture? Ituturo ko sa inyo step by step. Dito sa Google Chrome, i-type lang natin ang www.persophoto.com. Pindutin natin itong create photo. At itong select image. Mare-redirect tayo dito sa ating files para piliin yung picture na sinave natin dito sa ating desktop or laptop. Mula dito, pwede na natin siyang i-edit. I-adjust na lang natin siya. Gamitin natin itong zoom. Pwede natin siyang i-rotate o yung position niya. Kung okay na, pindutin lang natin itong next at complete. At finally, para ma-save natin dito sa ating files, sa laptop, pindutin itong download. At finally, ito na ang ating picture. So, dumako tayo sa next step. Para sa ating electronic signature, kailangan lang natin kumuha ng malinis na papel at gumamit ng permanent marker para isulat ang ating signature. Now, let us go now to our next step. Ilalagay ko sa description box yung form para pwede na natin siyang i-download o yung link kung saan natin pwedeng i-download yung application form. Kakailanganin din natin yung Adobe Acrobat Reader PC para ma-edit natin yung application form. So, ilalagay ko na rin siya dito sa baba. So ngayon, pwede na natin ilagay yung inedit nating passport size picture kanina. Okay, so nandito na tayo sa form. Tulad ng nakikita ninyo, na-fill up ko na
yung form at ito yung mga dapat nating ilagay. So, tulad na ng nakikita natin, kailangan nating ilagay ang ating complete name, the last name, first name, middle initial, at kung meron tayong name extension. Ang ating birthday, TIN number, SSS number, at ito yung sinasabi ko kanina, wala siyang red box, pero dahil sa meron naman akong GSIS number, PhilHealth number at Pag-ibig number, inilagay ko na rin. Sa organization unit, ang number na ito ang aming school ID at ang aming school, name of the school. Dito sa email address, kailangan nating ilagay dito ang ating Deped email. At itong namang alternative email address, dito naman natin ilalagay yung ating personal address. Dito sa date, inilagay ko yung date ngayon at yung place kung saan ako naroon, at kailangan din natin ilagay ang ating signature for the dito automatic na nakalagay na yung date at yung place. So, hindi na natin siya kailangang i-fill up. At dito din sa likod.